Hello guys. Shout out everyone. Tots Danoy again. Ating mga kabuki dyan. Bumisita ko ngayon kay Don Noel guys. Sa bahay ni Don Noel. Shout out guys. Kasama ko yung kapatid ko guys. Malapit na rin to nagkaroon ng channel guys. Bugsok. Si Bogsok. Bogsok the Explorer. Kasi nabugsok siya guys eh. Malapit na yan nagkaroon ng channel guys. Bago kami uwi guys, pakantahin muna natin si Don Noel guys. Kaya pakinggan natin guys. Title sa kanta. Ay, ito pala yung ating pakilala natin yung gitarista natin guys, si Gibson. Malapit na dito magkakaroon ng channels, Avengers channels. Malapit na guys. Ang galing to mag-gitara guys. Tana siya, hi Pudson. Promote po na tong channel niya, Tots Danoy. Kakantahin ni Don Noel ngayon guys, bago kami uwi, yung sa title in English niyan? Now and forever. Now and Forever guys, pero gawin niyang Bisaya guys. Yung Bisaya version. Kaya, okay kayo. Okay, let's shout out Bugsok Channel. Hain ka na pinangga, ipaabot ka, isang kanusay, pabuton ko. Bisag kanusay, I will be your man. Okay guys. Support din natin yung channel ni Don Noel guys. Bago pa lang siya sa YouTube kaya ito rin. Shoutout din sa gitarista natin. Gibson. Okay kayo. The Avengers. Guys, supportahan din natin guys. Malapit magka-channel to si Bogsok. Kasi nabugsok siya. Okay guys, thank you for watching. God bless everyone.